Ayan yung full welder namin mga brad na malupit. Silang malupit. Magaling mag full welder mga brad. Ayan yung mga galawang pro.
talaga ko eh. Complete. Paano ba yung mga weaving niya? Tawag niyo sa weaving niya. Ayun na, hindi ko alam. Ano? Male finish? Ano to? Ay, basta yun na yun. Ano yan? On the wave. Ay, ay, ay. Yan. On the wave. Yan yung tatawag na wave. Walking cup. Walking cup tawag yan. Nice. Walking cup. Oh, pre. Wow. Ano, walking cup? Oh, walking cup. Ayoko na, tara na. Brad, shout out sa inyo lahat dyan.